tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Kinuha kami ng kamag-anak namin sa Pilipinas para apihin sa Canada. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ng buhay ko. Kung paano ako napunta sa kinaroroonan ko at ang mga pinagdaanang malulupit ng pamilya ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ann. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako. Mulat na ako sa katotohanang mahirap kami. Ramdam na ramdam ko yun. Dahil yun din naman ang ipinararamdam sa amin ng mga taong nakapaligid sa amin. Ang tito ko noon, na kapitbahay lang namin, ay nagtatrabaho abroad. Kaya mas nakakaangat ang pamilya nila sa buhay. Madalas kapag umuuwi siya, may pasalubong siya para sa akin. Dahil ninong ko siya. Ang mga pinsan ko naman, nakakatanggap ng mga magagandang damit, mga laruan, malalaking TV, at kung ano-ano pang mga bagay na hindi namin nakukuha sa aming pamilya. Palatandaan na meron talaga silang kaya. May kaya, kumbaga. 5 kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Kaya damang-dama ko at alam na alam ko ang hirap ng buhay namin. Then isang araw, may dala si tito na malaking chichirya. At meron din siyang dalang mga damit para sa akin. Pero paglabas ko, ay sinalubong ako ng asawa niya. Naitago na lang natin sa pangalang Tita Fe. Pagkabigay sa akin ng aking tito ng chichirya at mga damit, bigla na lamang kinuha ni Tita Fe yung chichirya at sinabing, "Hoy, hindi sa'yo yan, akin na nga yan." Wala akong nagawa. Ibinigay ko na lang, kahit na alam ko namang para talaga sa akin yun. That time, nakaramdam ako ng pagkaliit at dama ko din na hindi patas ang trato sa pamilya namin. May isa akong pinsan, si Lena. Kaedad ko siya at lagi kong kasama. Classmate ko rin siya. Isang araw napansin ko na iniiwasan niya ako kasama ang ate niyang si Lara. Kaya nagtanong ako sa kanila kung may galit ba sila sa akin.
Ang sagot nila? Sabi kasi ni Mommy, huwag kaming dumikit sa'yo. Baka mahawa raw kami sa kabubuhan mo. Wala akong nasabi pagkatapos kong marinig noon. Tahimik lang akong umalis. Pero sa loob ko, wasak na wasak ang puso ko. Kapag may school event, sila magaganda ang mga suot nila. Samantalang ako, nakatsinelas, nakasando, nakashorts. Sabi pa nga sa akin ni Lena, ba't ganyan ang itsura mo? Bakit hindi ka magbihis? Alam mo, DJ Rocky and DJ Jello, para akong nasa pelikula. Tapos ako yung bida at si Lena ang kontrabida. May isa pang pagkakataon. Nanood kami ng sine kasama ang mga matatanda at pinsan ko. Nauso kasi noon yung mga nasa loob ng wrappers. Tapos, pinagpupulot ko yun. Nang makita ako ng pinsan ko na si Pao, sabi niya, ayan, hirap na hirap sa buhay, kaya ayan, namumulot ng basura. Naiyak na lang ako. Tinanong pa nga ako ng tita ko kung bakit ako umiiyak, pero hindi ko na lang sinabi. Hanggang sa nag-migrate na sila sa Canada. Akala ko tapos na ang lahat. Akala ko hindi na ako makakaranas ng ganong klaseng pagtrato. Pero mali ako. Lumipas ang 10 taon. 20 years old ako that time. Nalaman namin sa pamilya namin na kukunin kami ng tito ko papuntang Canada. May flight na kami agad. November nang malaman namin. At ang flight, December agad. So pagdating sa Canada, ang lamig. Winter season. Maraming snow sa paligid. Pero ang tahimik, yung tipong nakakalunod sa katahimikan at nakakalunod sa lungkot. Dati ang iniisip ko, kapag nasa ibang bansa ka, yayaman ka agad. Gaganda ang buhay mo. Pero hindi pala. Tumira kami kina Tita Fe. Akala ko, pagdating namin doon, makakaramdam na kami ng karangyaan. At mararamdaman ko na ang bagong pagtrato nila. Pero sa una lang pala okay ang lahat. Dahil matapos ang 3 linggo, nakarinig na kami ng mga salitang tatapak sa pagkatao namin. Ano ba yan? 3 linggo na, hindi pa rin marunong maglinis. Ang dumi-dumi ng bahay. Maglinis nga kayo. Para kaming naging katulong sa sarili naming kaanak. Dito ko napagtanto na kaya siguro nila kami kinuha sa Pilipinas ay para gawing katulong. Then one day, naglayas ang kapatid ko dahil sa depresyon. Hindi pa siya nakaka-adjust. Umiiyak si mama noon. Sinusubukang maghanap sa kapatid ko habang naglalakad sa labas.
Then sabi nung isa kong pinsan, hayaan mo na, uuwi rin yun. Pero imbis na hanapin ang kapatid ko, ganun lang ang sinabi. Wala man lang effort para hanapin ang pinsan ko. Hanggang sa bumalik na nga yung kapatid ko. Dito na unti-unting nadadagdagan ang sama ng loob ko sa pamilya ni Tita Faye. Then si Lena naman na pinsan ko, sinubukang makipagkaibigan sa akin uli. Napapansin kong mahilig siyang lumabas o mag-party. Minsan sabi niya sa akin, mag-makeup ka naman para magmukha kang pinsan ko. Isang beses sabay kaming kumain sa sala. Kasi hindi kami kasya sa dining table. Then pag-akyat namin sa kwarto, narinig namin si Lara. At ang sabi niya, tapos na silang kumain. Sa bagay, ngayon lang kasi nakakakain ng ganitong pagkain. Tapos sagot ni Tita Faye, Lara, ano ka ba? Ganyan talaga. Hayaan mo nang ma-experience nila tong ginhawa ng buhay na to. Oo nga. Pinagalitan ni Tita Faye ang pinsan kong si Lara. Pero may pang-aalipusta naman sa amin. Pagkatapos kumain, kami ang naghuhugas ng plato. Then isang araw may narinig pa nga ako. Mula sa bibig mismo ng pinsan ko. Sabi niya sa tatay niya na tito ko, ano ba yung mga kinuha mo, Daddy? Mga walang kwenta. Nasaktan na naman ako para sa pamilya ko. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, nakahanap ng trabaho si Papa. At kahit hindi pa namin tapos bayaran yung mga utang namin sa Pilipinas, pinipilit na ni Tita Faye si Mama at Papa na makapagbigay ng pera sa kanila. Kaya yung unang 2 sweldo ni Papa, ibinigay niya kay Tita Faye. Napakabait ng tatay ko. Lahat kaming magkakapatid. Nagsikap, nagsipag, naghanap ng trabaho. Dahil ang goal namin ay makabukod. Makabukod sa pamilya ni na Tita Faye. Then April, natupad ang goal namin. Ang makalipat sa isang apartment. Pero alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, bago kami umalis sa poder ng tito ko, narinig namin na sinabi ng isa kong pinsan, ay, buti na lang. Aalis na sila. Bumaho pa naman dito sa bahay natin. Ayoko ng amoy nila. And take note, naglilingkod sa Diyos ang pamilya ni na Tito. Kaya hindi ko mawari na ganun yung ugali nila. Buti na lang nakalipat na kami. At dito kami tuluyang naging malaya. Masaya, tahimik at payapa. Kahit may sama ng loob, sinusubukan pa rin naming makisama dahil nandun pa rin yung utang na loob. Although ramdam na ramdam pa rin naman namin ang distansya nila sa amin. Ni hindi nga kami iniimbitahan kapag may mga family gathering. Maliban na lang kung may ibang bisita. Siguro dahil hindi kami makasabay doon sa sosyalan.
Kaya ayaw nila kaming imbitahan. Lumipas pa ang panahon. Nakapag-asawa ako. Isa lang ang naging lalaki sa buhay ko. Pero ang tingin ni na Tita Fe, naglandi ako. Samantalang yung anak nila sobrang wild. May mga panahon pang ang 2 lalaki ang kasama nito sa kama. Ang akala nila, inosente, wholesome, at walang ginagawang kasalanan yung mga anak nila. Pero wala na akong paki doon. Ang mahalaga, okay na ako. Okay kami sa pamilya namin at okay kami sa pamilyang binubuo namin. Nakapagpatawad naman na ako, pero hindi pa rin ako nakakalimot. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, naiiyak pa rin ako sa tuwing kinukuwento ko sa ibang tao ang pinagdaanan ng pamilya namin. Pero ngayon, masasabi kong naka-move on na ako. Ang pamilya ko ay nasa Canada pa rin. Sina mama at papa. Gayon din ang mga kapatid ko. Ako naman ay nasa Amerika na ngayon dahil dito nakatira ang napangasawa kong Pinoy din. Maraming aral na mapupulot sa kwento ko. At sana magsilbing inspirasyon ito sa kapwa ko na alipusta ng sarili nilang kaanak. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Anne. At ito, ang aking secret file.